Nagkatiwala sa atin ang ating Panginoon. Marahil narinig nyo na po ito o alam nyo na yung mga ilang mga bahagi o apat na ito na mahalaga sa pagiging katiwala. Ating pong tatalakayin una ang ating pong katawan. Ano po? Pangalawa, ang talento. At pangatlo, ay ang oras natin. At ikaapat, ang ating pong mga tinatangkilik o mga kayamanan. Ito po yung apat na sukat o bahagi na ating pong tatalakayin ngayon sa pagiging katiwala. Ito pong apat na ito ay napakahalaga sa isa pong pagiging ano po, tapat o tunay na katiwala. Napapanood niyo po ba yung vlog ni, ni Mayor Isko? Di ba po meron po siyang uh, moto? Anong sabi niya? Manila, God first. Itong mayor na ito ay gustong unahin ng ating Panginoon. Bagamat wala siya sa ating pananampalataya sa Seventh-day Adventist, pero bilang isang Krisyano, siya po ay naniniwala na dapat unahin ang ating Panginoon. Amen po ba? Una, sa ating pong katawan, sa Genesis chapter 2, verse 7, kung titignan po natin, kakaiba o unique ang pagkalalang sa ating ng Panginoon. Ibang-iba po tayo sa mga hayop ano po, na linalang ng ating Panginoon. Sangayon nga po sa Bible Commentary, Volume 7, page 1081, tayo po ay unique at walang katulad. Kaya ito dapat po yung isa sa ipinapasalamat natin. Ano po, bakit unique? Simula ulo, makita nyo po hanggang paa makita natin yung kapangyarihan at pag-ibig ng ating Panginoon sa pamagitan ng paglalang niya sa atin. Amen po ba? At dito natin makikita at mapapatunayan na merong Diyos simula sa ating utak, papano nagpapangsyon. Nung ako po'y bata pa lang, ay marami akong mga paniniwala sa chan. Pat, katulad sa palengke pag bumibili ako ng baboy noon kasi hindi pa naman po ako Adventist, pinapagiling namin yan eh. Kala ko yung Chan ay parang may gumigiling din. Kasi <laughs> so, syempre may mga churi-churi po. No? Yung pala iba. Ano, makita nyo, uh, sa science ay inexplain nila kung paano nagkakaroon ng magandang function simula ulo hanggang paa. Ano, ang dudoon yung ano po? Harmony Psalms chapter 139 verse 14 I will praise thee for I am fearfully and wonderfully made marvelous are thy works and that may soul know right well. Purihin po natin ang ating Panginoon. Tunay nga. Na talagang 'pag sinabing marvelous talagang kamangha-mangha. Ano po? Hindi kapanipaniwala. Simula pa lang sa pagbahay uh, bata, ano? at hanggang nagkakaroon ng cycle hanggang nine months bago maipanganap, ay ando doon na ipinapakita ng Panginoon ang kanyang pagmamahal, ang kanyang kapangyarihan sa bawat isa. At pangalawa po mga kaibigan, mga kapatid, ay ang ating talento. Alam niyo na po ba ang inyong mga talent? A talent is a special gift. Kung hindi niyo po po alam ang inyong pong mga gift, mayroon pong mga online ngayon, na ando doon na inyong sasagutan at makikita nyo kung ano po yung mga gift nyo. At napakahalaga po na malaman ang ating mga talento o special gift. Bakit po? Dito po sa ating pag-aaral ay dapat naka-anchor yung ating pong mga gift sa church. Nagagamit natin yung ating mga talento na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Upang sa ganon, araw-araw din po tayong lalago. Kaya nga po doon po sa Parable of the Talents, alam na po natin yung kwentong ito, lagi natin naririnig. Kaya pala may mga hindi po lumalago ng mga kapatiran natin, mga miyembro natin, because hindi po sila, ano po, nagpapagamit sa ating Panginoon. Kaya, doon po sa Parable of the Talents, kailangan pala kahit isa lang yung talento mo, ay dapat i-improve natin at ipagamit natin to sa ating Panginoon. Amen po ba? At hindi po natin pwedeng sabihin na wala akong talento eh. Uh, kaya hindi ako talaga active sa church. Hindi po natin pwedeng sabihin 'yung mga kapatid because biblically meron binigay ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Dapat pala malaman natin to. Alamin natin to. Ano po at idalangin natin sa Panginoon na ito po ay ating ma-improve at mapagamit natin sa ating Panginoon. Ang gift po ay dapat fitting one for a particular business, art, or profession. It is a special ability or skill and divinely endowed enabling one to exercise a special expertise in a given area of service or skill. Tunay nga po, pag meron ka daw uh, skills o gift, dapat ito ay nagagamit mo in a particular area. And then pong pangatlo, ay time. time. Sa Psalms chapter 90, verse 12. We are counseled. So teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Napa napansin niyo po napakabilis na yung ating araw, ano? Minsan hindi niyo mamamalayan. Kaya we counseled na dapat pala uh, pahalagahan natin yung oras na ibinigay sa atin ng Panginoon. Dapat every day na pagising natin, alam natin na nauna natin ang ating Panginoon. Kasi pag sobrang busy na tayo sa work, sa school, nalilimutan kahit Friday na, di ba, Saturday na, uh, nawawala na yung focus o priority para sa Panginoon. Minsan, ando na yung oras natin sa ating mga trabaho. Hindi naman po masama yung mga trabaho natin dahil yan po yung uh, is, uh, kumbaga binubuhay natin sa ating pamilya. But, sabi po ng ating pag-aaral, kailangan po pala uh, alamin natin, gamitin natin yung oras. Ano? Pag-aaral sa ating Panginoon. Ayan. Pang-apat ay treasure. Ano po yung una? Katawan natin. Pangalawa, talent. Pangatlo, ang mga oras po natin. At ang pang-apat ay yung ating mga ari-ari ano treasure. Kung ating pagsasamahin po yung ating malusog na pangangatawan, pagsasamahin natin yung abilities and skills natin, Ganon din, pagsasamahin natin yung katalinuhan na binigay sa atin ng Panginoon na patas, ano po, hindi sumosobra, ay patuloy na ipinapakita sa atin at makikita natin na isa ito sa mga kayamanan na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Amen po ba? Minsan hindi po natin ito na-appreciate eh, yung malusog na pangangatawan. Kala natin, hindi ito kayamanan. Pero number one, na kayama, isa sa binigay na kayamanan sa iyo at sa akin ng Diyos ay yung malusog na pangangatawan. Naalala ko yung nagkukwento kami ni Pastor Joel. Uh, vegetarian si Pastor Joel. Naalala ko yung kwento niya na meron siyang nakaharap na na isang artista doon daw sa, sa mall no Pastor, ano? Ami Perez, ano? Tinanong daw si Pastor kung bakit siya kumakain ng gulay. Ayan na-open ko lang po to minsan kasi uh, napakalaga yung kalusugan. Meron ako nabasa na pag ang, dapat ang kinakain daw po natin, yung gamot sa katawan natin. Ibig sabihin yung fruits, vegetable, yung medicine. Tama po ba? Na yun daw yung, dapat yung kinakain natin ay, yun yung gamot sa ating katawan. Sa mga, hindi, hindi, hindi ibig sabihin na may sakit tayo, kundi, kumbaga yun ang maintenance dapat natin, yung mga fruits and vegetables. Kasi number one, yung kalusugan ay kayamanan niyan. Minsan, mga marami pong nagtetestimony, uh, binigyan ako ng 1 million ng Panginoon, binigyan ako ng sasakyan na brand new, binigyan ako ng house and lot. May mga friend ako lilimutan na nila yung health na ibinigay sa kanilang panahon. kasi ng iba ng mga Kristiyano, ang kayamanan ay yung mga material na bagay. Di ba po? Mga mansion, mga kotse, 'Di ba? Kala nila 'yun yung kayamanan talaga na ibinibigay ng Panginoon. Pero alam niyo po mga kapatid, dito sa pagiging tiwala, dapat ma-appreciate natin number one, yung malusog. Wala tayong cancer, wala tayong taning. Ano po na sasabi ng doktor, isang buwan ka na lang. Nakaka-stress 'yun, 'di ba? Yung nag-chaplain po ako diyan sa PGH, nakaranas ako 'yan, may nakausap ako, talagang uh, tinaningan na siya ng doktor. Pero hindi ko maramdaman yung kanyang nararamdaman kasi wala pa naman, na, hindi, hindi ko ba naranasan na taning, taningan, di ba? Pero malamang yung mga tinataningan ng doktor talagang siguro kung dati nananalangin sila thrice a day, four times a day, baka libu-libu <laughs> ano, libu -libu na yung panalangin nila na sana wag silang mamatay. Tama po ba? Kasi napakahalaga ang malusog na pangangatawan. Kaya nga marami po tayong mga na ulila ngayon may mga kapatiran tayong nawalan nawalan ng mahal sa buhay. Masakit po 'yon. Ano? Bata pa lang ay namamatay na. At habang meron po tayong pagkakataon at oras na ibinigay sa atin ng Panginoon, importante po na pangalagaan natin ang ating pong mga kalusugan. Amen. Dahil ito po yung isa na ibinigay na kayamanan sa atin ng Panginoon. Our abilities, ano po? Special skills ay kayamanan niyan sa iyo na ibinigay ng ating Panginoon. Ako po, gusto ko matuto mag-piano, mag -gitara. Favorite ko yan noon eh. Hindi po ako marunong mag noon. Sa IUP, may, mayroon kami ang course na music. May mga, may mga exam, kailangan. Dapat matuto kang mag, at least mag no, pastor, no? Talagang hindi ako marunong. Sabi ko, kahit anong aral ko, wala yun, hindi ko skilled. Ganun pala yan, ano? kahit hindi mo masya kahit pag-aralan mo siya pag hindi mo talaga wala sa puso mo doon passion hindi mo siya matututunan pero dahil kailangan kong ipasa yung music ay talagang nagpaturo ako ng guitar tagang kayo-kayo yan eh mahaba pa yung kokoko noon sabi pastor anuhan mo yan nilkateran mo para matumunog ng maayos kasi sa guitar di ba dapat mapiga mo maigi para kasi pag Kala ko, pag hinawakan lang, ganun, okay na. Dapat pala, i-diin. Eh, sabi ko, mahirap pala, sabi ko. Pero pinag-aralan ko siya kasi gusto kong ipasa yon. Pero kung titignan po natin, may mga magagaling sa gitara. Ano? Merong bulag na, papanood nyo po ba yun? Adventist ata yun eh. Magaling sa piano. Bulag siya, di ba? Ang galing niya mag -piano. Sabi ko, wow. Sabi ko siguro pag marunong ako magpiano sa church, wala nang kasi may mga church na may piano, wala nang Ano po kasi patay yung worship, hindi kumbaga hindi mo maramdaman yung pag-aaway pag walang music eh. Ano po? Kaya nga sa langit number one, yung pap papuri nila sa Panginoon yung music, di ba? Yung talento ng mga anghel. Ano po? Ando din yung papuri nila. Hindi number one yan yung music. Kaya abilities skills dapat po pala yan ay ating ipinapasalamat din sa Panginoon kasi kayamanan niyan pag ibayuhin niyo pa yung marunong magpiano ano po magbiolin gamitin natin ano po sa sa ating Panginoon sa kanyang uh, ikakalulahi at sabi po ng Deuteronomy chapter 8 verse 18 alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. Upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan ng kanyang ipinangako sa iyong mga ninuno, gaya nga sa araw na ito. Nawa, sa araw ng Sabat ito, mapagnilay-nilay natin na lahat ng ating tinatangkilik ngayon ay dapat alalahanin natin na yan ay nagmula sa ating Panginoon. Amen po ba? Ano po bang gusto ng ating Panginoon na gawin sa ating, ano po yung una? Sa ating katawan, pangalawa, sa ating talento, pangatlo, sa ating oras, pangapat, sa ating kayamanan. Ano bang gusto ng ating Panginoon na gawin dyan? Number one, at kalooban ng Diyos sa iyong katawan, ay ano po? Ay bigyan siya lagi ng papuri. Amen. Ano man ang iyong gagawin, meron nga sabi sa Corinthians, eh, kakainin, iinumin, eh, dapat meron yan kapurihan sa ating Panginoon. Kalooban niya sa iyo na patuloy mo siyang luwalhatiin. Sabi po sa Romans chapter 12, di ba dapat verse 12 ay makikita ng Panginoon yung ano po, kabanalan kaayusan sa ating pong pangangatawan. Sabi nga po sa Isaiah chapter 57 verse 15. Tandaan po natin, na ang ating pong pangangatawan ay templo ng ating Panginoon. Amen? Ang Holy Spirit ay patuloy na suma sa atin. At gusto ng Panginoon mga patid ay ando din din daw yung kaayusan natin lalo na sa iglesia na sa loob po tayo ng church. Ano ba yung paningin sa atin ng Panginoon? Lalo na sa ating mga puso at kais kaisipan tuwing araw ng Sabat. Pangalawa po, yung ating talento, ano bang kalooban ng Diyos na gusto ng Diyos na gagawin mo sa iyong uh, talento. To perfect and anchor to the church Yun nga po sa sabi ko kanina, Ephesians chapter 4 verse 10, 11 mababasa po natin dyan. May mga binigyan ng talento ng ating Panginoon, pastor, ano po, mga teacher, iba't iba ang talento na ibinigay sa atin. Sa time po, mga kapatid, kailangan daw po nagagamit natin ang oras natin araw-araw para i-develop yung character natin. Sabi nga ni Ellen G. White, dapat po daw everyday, ano po, pag tayo nakikisangkot sa gawain ng Panginoon, ginagamit natin yung oras sa gawain ng Panginoon, everyday daw yan na re-refurnish. Nasa sala, nasa sala nawawala yung ating mga iniquities, yung mga hindi magandang pag-uugali. At panghuli po, our treasure, to fulfill His covenant. Ano po po yung covenant ng ating Panginoon? Deuteronomy chapter 8, verse 18, yung binasa ko po kanina. At uh, What he, uh, what was the covenant? Ano ba yung covenant ng ating Panginoon? Sa Genesis chapter 12, at ganito po ang pagkasabi. Sinabi ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong ulupain, sa iyong mga kamag-anak, sa bahay ng iyong ama, at pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa inyo. Sa verse 2, gagawin kitang isang malaking bansa. Ikaw ay aking pagpapalain. Gagawin kong dakilang iyong pangalan at ikaw ay magiging isang pagpapala. Sa verse 3, pagpapalain ko ang mga magbibigay ng pagpapala sa iyo at susumpain ko ang mga sumusumpa sa iyo. At sa pamagitan mo, lahat ng angkan sa lupa ay pagpapalain. Ito po yung covenant ano po kung paano tinawag si Abraham ng ating Panginoon Diyos? At kung tayo po ay patuloy na susunod sa pagkatawag sa atin. At lahat ng nabanggit po sa pagiging katiwala sa ating katawan, sa ating oras, sa ating talento at sa ating mga kayamanan o tinatangkilik. Kung ito po ay atin ipapasakop lahat sa ating Panginoon, tayo po ay lubusang pagpapalain ng ating Panginoon. Stewardship is the surrender of our total lives to Him. Kaya nga po sa ating pong susing talata, here O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength.